Magandang umaga, ito ang UNTV Newsbreak. Nanindigan si Senator Ronald Bato de la Rosa na hindi na dapat mangialam ang United Nations Human Rights Council kaugnay sa sitwasyon ng human rights sa bansa. Ito'y matapos magpahayag ng pagkabahala ang Konseho sa laban kontra iligal na droga ng pamahalaan ng Pilipinas. Iminungkahi rin ito na palitan na ang umano'y mapagparusang pamamaraan sa pagkontrol sa droga at dapat anay alinsunod sa International Covenant on Civil and Political Rights. Ayon sa dating hepe ng pambansang pulisya, hindi pa niya nababasa ang naturang report, ngunit iginit nitong may sariling gobyerno ang Pilipinas at gumagana ang justice system ng bansa. Sana huwag na sila makialam sa atin. Huwag na nila tayong diktahan. Kasi naman, ano bang gusto nilang i-impose sa atin? Please, stop interfering with our internal affairs. Meron po kami sariling gobyerno. Meron po kami sariling criminal justice system. Ang mga tao po namin ay happy. Respetuhin po ninyo yung aming kasarinlan. Nauna nang tinawag ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na unfair at lumang tugtugi na umano ang alegasyon ng human rights violations sa Pilipinas. Pag-aaralan ngayon ng Department of Transportation ang panukalang gawing pribado ang operasyon ng MRT-3. Sa isang panayam, sinabi ni DOTR Undersecretary for Railways Cesar Chavez na maaaring makatulong ang privatization upang mapag-ibayo pa ang operasyon at maintenance sa linya ng MRT-3 na magreresulta sa mas magandang serbisyo nito sa mga pasahero. Paliwanag ni Yusek Chavez, mas may kakayahan ang pribadong sektor na makabili ng maraming spare parts at makapamahala ng mas malaya dahil hindi sila saklaw ng Commission on Audit. Aminado naman ang transport official na posibleng magkaroon ng dagdag sa pasahe sa oras na isa pribado ang MRT-3. Ang planong ito ng DOTR ay kalinsabay na rin ng nalalapit na expiration ng Build Lease Transfer Contract ng Metro Rail Transit Corporation na mapapaso sa 2025. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pa mga balita, maaari po ay bumisita sa official social media accounts ng UNTV News and Rescue. Ako si Bernard Datis at dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Magandang umaga!